Ang mga pangalan ng tao, lugar, aksyon o tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang personalan sa anong pangyayari sa buhay. Sart's Patrimony Vlog presents Mga Asoy ni Conchine, a short comedy film. Karling, pagtuong na, maalis jis na. Pagtapos dito itkuan, rice cooker, matulula ka salmunan. Damo pa man itkuan, bahaw. Nanay, diri kita makakagsaksak. Diri kita makakagtuon kay brand out. Rubirin na kuryente. Parang watas pag pinarong-parong. Hala, pakatunan na kinanay luling. Bangi nagpandarira ni generator. Hagi mo di kong chike pag uring gadlaanay. Hirusing, maaram ka lang atak minasusan pag nakakahinggo kit aso, nadidismayo. Ata, ura-ura, aso lang madidismayo dayon. Ngadto na, Karling. Pagkato ka rin na iluling, sig nga nakikisaksak-laan na ikot ira generator. Maupay, Neloling. Oh, ano ko no Karling, kintuyo. Neloling na pasaksak-laan na hinari-hadi nga kuan, rice cooker kay brown out dito haamon. Katuan nanay, sig nga may bayadit pagsaksak, tag 50. Kaya malakwit kuryente. Nanay, napaaro ko no hinayluling bayadit ka ng kuan, pagsaksak kay malakukunot generator. Ura-ura nga, luling ka makugna. Sig nga, itilat nga ira ginaaro. Kung pwede pa kunudugngan. Ura-ura hiya, gandiriya kilala. Umaro na iya didintang na daban. Neluling, yadi ng bayad. Hintoy na kilala kahit balay ni nga konsing patrimonyo. Anak at niya, ano ko no timtoyo. Tara, adi tam po ang balay, adi didapit. Anay, adi an manurokotan kuryente. Ano isa kikitaon ko sa kung kuna ada hinanay. Aringasan na, bati ako. Sino, balik din nga pala, waray. Sir, nasa ring hinanay, abdo ko niya gawas, waray ko niya didi. Intoy, gatag na lari nga bil kanim nanay, sig nga hithuibis, mabalik ako kay manunukot liwat. Ngayon, pag di rin makabayad, o doon laan kuryente. Oo, sir, sisigong ko nala. Ikari daw, karlingit nga bil. Kita ang kumpirat baraydan. Adaw, kita ang sumo. Super militak baraydan. Agili nga pinarong-parong nira. Diri maupay, o pinaman lang tumabaya dira hitkuan, mga naruban natin nga appliances TV nendre. Pwede. Hagi hinanay, pasag di iton ba ginala ito sunod? Oo, kay may daka, igbaraya, ikaramot. Niyan, tatawagan ko yung tatay, tatawagan. Hello, Floro, mapay kay binatong ka. Magpadara next week ha, kay maot na kita kuryente, dakot at baraydan. Hello, Conching, kay ano, nanakot nga da? Oo, nakadidi pala iha. Tumago lang nga ni ako. Kuan, pasur-subrahin naman yung padara, kay mapaltakot ka iday kuan. Gatas kayo baray na. Oo, sige. Madirusing. Ano mo ka ng paksi yung nga jis. Kay papapalit ko pantuan, kay Karling hinmaylo, kay iday wala karimplahon niyan. Iya nga mapaog ka di ka manhingangan limot. Hagi madi, kung dala ka kunin, dalag na araw. Adi nga natang surap ko ang lali na puhan na ganas. Gi mo, pinalito kayo sa panbat usul ka mo. Pag kuha nila ka mo, inom na ani ka mo hitkuan, sabaw hitlo, bibinga ni itsapan, matamit ang sukar, pwede nga. Mapaog ka rosing, alating ka muna at misan. Pero itong kasabot diri, hagi trims gadla udog. Anay, may light na! Aw, may light na! Hala, i-charge ang flashlight ngayon cellphone, kanin, mabaran up na lahat ini. Hala, rosing, ulilaan kay may light na. Ano pa man, hanik lang katapos pasi. Ha? Ka! Wala ka nilang wari ka istorya, kay nakakapit